Tayo ng udong. Yan mga kapati. Uwel. Sibuyas. Bawang. Tapos ng bawang at saka sibuyas. No? Tinapa. Ayan natin to ilagay mga badi. Igisa muna natin mga badi. Tapos natin mag-isa mga badi, lagyan natin ng tubig. Mga badi, kanin, lagay na natin tong udong mga badi kasi kumulo na. Kumulo na po yung specialty natin mga badi. Nalamig na magkasibuha. Tirada natin. Kalami. Ang sarap mga badi ng udong. Ang luto ko. Tignan natin mga badi. Yan. Udong. Dinamihan ko ng sabaw kasi may aso po kami mga badi. Tatlo yung aso namin. Pagkatapos ng kumain, sa kanila na yung sobra. Okay mga badi. Tignan natin badi kung luto na ba. Ayan. Ito na po yung udong natin mga badi. Yun o. Alright mga badi. Luto na po yung udong. Thanks for watching mga badi. Kain po tayo ng udong.